Yay! Okay, Get My LY Answer album. F version ata to. This is my favorite album so far. Pero parang yung B, medyo SLA. Ito yung special edition. Ito yung SLA. Tapos Mod 7 version 3. So for now, ito muna yung i-unbox ko. SLA. Ilalas ko yung LY answer kasi this is my favorite. Okay. So, ito yung SLA. Ang ganda niya. Tsaka ang kapal niya, natutuwa ko dun sa sorry sa boses ko. It's 6:30 a.m. Actually, kahapon ko po ito nakuha yung mga items ko. Pero lang ako mag-a-unbox kasi maganda akong ganap kahapon. Pero ito daw is September pa na nandun sa my store. Kaya lang kasi pinagsabay-sabay na yung album para syempre. Okay, ang kailangan natin. Yan na ba yung oo nga, ganun pala yung feeling. Parang ayaw mo na siyang masugatan. No. Ayan. Kinamay ko na lang. Oh my God. By the way, nakuha ko itong sale sa K-Town for you. Pero hindi ko na matandaan kung magkano. 500 ata. Nag-sale ito sa K-Town. So, tip. Ingay. Tip, antayin yung mag-sale yung K-Town for you. Kasi, grabe. Pag nag-sale sila. Yung bibilin nyo, kasi may mga nagbebenta ng unsealed na, diba? Yung bibilin yung unsealed, dagdagan nyo na lang ng konti. Sealed na yung mabibili nyo. Kapag nag-sale yung K-Town for you. Sealed. Ayan. Siya. Look ko. Ang ganda. Yung alam kong late na ako kasi late na ako naging army. So, basta. Ayan. Oh my God. Kasi alam ko matagal na. Second mini album pala nila to. Ta-da-da-da. Oh my. Ayan. Wow, ang ganda ng CD. Ang ganda ng CD. Tada! Nakadikit ba ito? Oh, nakadikit siya. Ayan. Ganun ko lang yung kalat. By the way, ito yung freebies na nakuha ko from ayan, itong shop na to. Sobrang, ayan. ANVK shop. This is my Skool Luv Affair album. Ay, photo book. Ba dito ko kiniklik sa para mag-focus? Oh my God. Tingnan nyo sila dyan. Wait lang ha, focus na dito. Oh my God, ang gwapo naman. Chimmy. Ito, my baby. Ayan. Sobrang ingay talaga sa labas. Hindi ko alam kung ano ko na lang ito.
talaga to. Anything